I don't know about you, but I feel better when I'm better when I'm. So, what's up sa inyo mga kaibigan? Nandito ulit tayo at nakita nyo naman sa title, mag-unbox tayo ng Musa Mini Me Gimbal. So, bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Sir Florentino Rimando Jr. at kay Kilvin Leroy Guiar. Alam niyo sa dalawang yan, malaking pasasalamat ko kasi kung hindi dahil sa dalawang yan, hindi mabubuo ang salitang bully. Dahil yung dalawang yan, kung naghanap kayo ng bully, yung dalawang yan, legit yan. At shoutout din kay Toto Buendia. Shoutout sa iyo, man. Bagong lahat, nagpapasalamat po muna ako sa sumuporta sa akin. Nasa kalahati na po tayo. Nasa 500 subscribers na po tayo sa YouTube. At salamat po at tuloy-tuloy lang po suporta. Tulungan lang po tayo para sa pag-angat natin, sabay-sabay tayo. Yun nga, nag-order ako sa Lazada ng gimbal para naman maayos yung mga videos natin, yung mga clip natin. Kasi yung mga clip natin, pag inano ko, medyo shaky. Bumili ko ng stabilizer or gimbal sa Lazada. So yun po, mag-unbox tayo ng gimbal galing sa Lazada. At ito po siya. Oh! Dito na siya. So, tara! Natin siya. May mga bubble wrap. Ito po yung karton niya. Tingnan natin kung anong meron dito. Tingnan natin. So ito po yung box niya. Tingnan natin kung paano natin i-unbox to. Yung pag-unbox. So yun po mga kaibigan, lalabas na natin yung nasa loob. Tapos na natin siyang i-wrestling. Dito siya. Kung makikita nyo, maganda yung lagayan niya. Ganyan siya. Musa Gimbal. Ganda yung lagayan niya. Tapos tingnan natin sa loob kung anong yun! Nandito na ang aking gimbal. Pwede na natin gamitin ito sa ating mga cinematic shot. Tingnan natin, baka lubang tripod. May mga previous siya eh. Tripod. Sana. Hop! Tripod. Bali tripod. Tapos ito yung gimbal. Mamaya natin ito i-review. Tingnan muna natin yung mga laman. Meron din siyang manuals. Musa. So, meron din siyang charger. Wire ng charger. Yun yung siyang i-charge sa mga adapter ng cellphone nyo. I-review na natin itong Musa Gimbal. On na natin siya. Meron siyang on na button dito. Dito yung on na button niya. Hindi mabuksan. Sorry. Yun! Yari! So, naka-turn on na siya. So, yan po. Tapos dito po ilalagay yung cellphone. Tapos may ano pa siya dito, G-stick. Yan. Pwede mo siyang iikot. Hop! Pabalik. Pang-stabilize na tayo. Meron din siyang ito yung mga lang pag-i-off siya, long press. Gagamitin natin yung bukas kasi bukas may lakad din tayo. So, yan gagamitin natin pang mga cinematic shot. So, itong mga specs niya, wireless charging, intelligence control, built-in camera apps, track shooter, live streaming. So, bale, doon lang. Wala na. Itong tripod niya, bale, pwede niyo siyang ikabit dito. Yan. May ano siya dyan, may bolt. Yan.
Tapos, dito, mayroon siyang, dito yung charge. Yung charge siya. Dito yung ano niya. Dito yung saksakan ng charger niya. Dito, nasa likod, bandang likod yan. Tapos, may mga, ano din siya dito, may mga, para sa other equipment, may mga lalagyan ng tornilyo dyan. So, yun po ang unboxing ng ating Musa Mini Mi Gimbal at hanggang dito na lang po muna tayo. Don't forget to like, subscribe, comment at hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. Ito lang masasabi ko, gusto ko happy ka. Goodbye!